Hindi yung sikat ng araw. Kaya yan. Okay, guntaan nyo. Haluin muna natin guys para hindi masunog ang kanyang. Hello guys, it's me again. It's Mel's Kitchen and Vlog, and for today's video, ayan, as you can see, handito na naman tayo ngayon sa loob ng sasakyan. Kasi andito po kami ngayon sa Ross Isabela kasi kami bibili ng tangke. Ayan. Naubusan po kasi kami ng tangke, kaya ito need po natin bumili, and didiretso po kami ng Burgos Isabela kasi bibili naman po kami doon ng pangalan to, ng diesel para sa aming bukid. Pero bago yan guys, daan muna tayo sa GCash ng Petron. Petron nga ba yun napunta natin? Pupunta natin. Caltex pala. Ayan, tayo magbabayad sa GCash kasi yung GCash ko guys is hindi ko magamit. Hindi ko alam kung bakit. Ayan, hindi ko pa maasikaso na pangalan to. Hindi ko pa maasikaso na basta yun na yun. Basta hindi ko magamit yung GCash. O ayan. So, ayan guys. So, eto guys. Ito na yung Caltex na sinasabi ko na pagbabayaran natin ng ating GCash. Ayan. Saglit lang tayo dyan guys. Tapos nga diretso na tayo mamalengke, konti. Tapos punta na tayo ng Burgos. So, eto guys, nandito kami ngayon sa gasoline station. Kung sabi ko nga, bibili kami. Ayan, para sa bukid naman. Eto. Okay guys, mamaya na ulit kasi bawal ang naka-on ang cellphone. Nag-stop over kami dito sa may Burgos guys kasi dadaan lang ako saglit dyan sa Randy's Restaurant para bumili ng lutong ulam. Ayan, kasi wala na akong time guys kasi 8:42 na ng umaga, oh. Ayan. Okay? Saglit lang muna tayo, saglit dyan. So, ayan guys, tatawid na tayo. Pero, ingat-ingat kasi maraming sasakyan. Ayan. Uy! Okay na. So, ito guys, pauwi na kami. Ito, dito tayo dadaan. Ayan, shortcut. Papunta ng baryo namin. Ayan. Dito tayo dadaan. Kasi mas mabilis dito. Dito tayo dadaan guys, dito sa may bukid. Ayan. Kasi kung iikot pa tayo, mapatagal tayo sa biyahe. Dadaan pa tayo pabalik sa Rojas. Shortcut, papunta sa bahay. Tatama ito. Baryumot. Yan, tinanggal ko na yung aking seatbelt para mabidyohan natin mabuti. Maganda na ang daan dito guys kasi dati rough road ito na. Ayan. Yeah, convenient sa mga nag-shortcut.
Met man eh. Gado nga ako dan eh. Cable dan eh. Oh. Ay, cable sat. Ay, sagdisa da. Ay, tibala ni kot tingin susainan. Chay, sutia, kahit ta? Sa Bali. Sa Bali. Dato ni, tita. Dini. Isu diyan. Isu di ilang nago awir. Sinanay dada ubing nga ako ah. Kasi kita kondisyon niya ital salada. Ang ganda ng palay nila guys, oh. Sabi ni Mr. tatama daw ito. Magandang anin to. Sana all. Kaya ito dahil. Ulit ito na eh. Pero bago tayo may guys, daan ko muna yung modules ni Bunso. Ayan, para matapos na. Kumuha ulit ng panibagong modules. Ayan, parang kailan lang guys, ano, yung kumuha tayo ng modules, ayan, kukuha ulit tayo. Uy, may pulis dito. Oh, nagpipintura yung mga pulis. Ang babait naman kumain. Ayan. Wait lang guys ha. Ito, naka-pick up na tayo guys ng modules ulit ng aking bunso. So let's go home na kasi gutom na ako. Alas 9 na. Okay, see you in a bit again. Nakauwi na kami guys. So ito na yung mga pinalengke namin. Ayan. Tapos yung Shalane. Tapos bumili si Mr. ng Royal. Kasi malapit na yung yung anihan dito. Ayan, kaya magiging busy na naman tayo guys. So ayan, may ulit. So ito guys yung mga nabili kong ulam kanina doon sa karinderya kasi wala na akong time magluto para sa aming breakfast. Kasi na maaga kami lumabas pero inabot kami ng anong oras na? Ayan, 9:20 na ng umaga guys. Ayan, kahit si kuya gutom na rin kasi naglaba siya. Ayan, mag-isa siya naglaba. Ayan, bumili lang ako ng ito, imbaliktad sa Ilocano. Ayan, tapos yung boneless bangus na half. Tapos 2 piraso ng tortang talong. Tapos yung beef steak na yan. Ayan, ito yung ulam namin for breakfast. Kasi magutom kami guys. For sure marami kang makapakain kasi anong oras na nga. Ayan, so kain muna tayo guys. Mamaya ulit. Ito guys, nagbilag si Mr. ng 401 na binhi. Ayan. Pangit daw pagka na-stack ng matagal. Kaya need na may ibilag sandali. May ibilad sandali. Ayan. Ito yung pinagkakabalahan ni Mr. ngayon. Kasi maganda yung sikat ng araw guys. Maganda yung sikat ng araw. Kaya yan. Ayan. Samantalahin ng init ng araw.
Kaya uwi na muna tayo at tayo magluluto ng lunch. One hour later. Nagluto ako ng kalderetang manok. Ayan, as usual, hinaluan ko siya ng patatas at saka ng carrots. Ayan, ginisa ko lang siya sa luya, bawang, sibuyas. Tapos, ayan, ginisa-gisa ko sa konting mantika. Tapos, nilagay ko yung manok. Then, nilagay ko ng konting tubig hanggang pinalambot ko. And after that, dinagdag ko na yung patatas, carrots, tapos yung powder niya. Wala akong nabiling sili guys, kaya yan lang muna. Haluin muna natin guys para hindi masunog ang kanyang ilalim. Pero malapit na siyang maluto. Siyempre, nilagyan ko siya ng paminta. Tapos, nilagyan ko siya ng oyster sauce. Ayan. Ganito ako magluto ng kaldereta. So, yan. Ito na. Nakaluto na tayo, guys. Ito guys, gabi na, nakapatuyo si kuya na kanyang nilabahan. Pero ang nagtitiklop ngayon is si Bunso. Ayan, para matuto sila sa mga gawaing bahay at maging responsable. Ayan, kaya kahit na mga bata pa sila, tinuturuan na namin sila magtrabaho. So, dito na magtatapos ang aking vlog guys. So, thank you so much sa pagsama sa amin. I hope na nag-enjoy po kayo. And sa mga bago po, sa mga gusto lang, please subscribe and please click the notification bell para updated po kayo sa aking upcoming video. So, thank you so much guys. Take care, stay safe. God bless. See you in our next vlog.